We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso og Happy Tuesday. Attorney Resi, good morning og kamusta? Good morning, Sabsay! Naku, I feel so awesome this morning. Hilabi na natakaroon sa ulahing adlaw sa Agosto. Ugugma, bare months na. Naku mga kapuso, nakaandam na ba ang mga Christmas songs nato din ha? Tama, Jukaria Resi, sama pa sa giingon sa uban nga Jose Marichan is waving. Beta mga kapuso, this morning atong sayron ang mga programa o mga benepisyo gikan sa PhilHealth. Ug mga kapuso, viral pud kaayo ang social media post sa usa ka psychology fresh graduate nga nagbuhat og usa ka indoor koi fun. Atong makauban si Alvin Benjamin Talpes III. Ug sa Bistok atong makauban ang duha ka mga vocalist sa sikat na band gikan sa Davao City, ang Corde Band. Walay lain pa kundi sila Ralph Angelo, Merced, and Rose Ann Pajo. Mga kapuso, this morning laing mga local artists na sabang ato ang makauban na this morning. Sila ang duha ka mga miyembro sa usa ka iladong banda gikan sa Davao City, ang Corde. Mga kapuso, atong makauban this morning si Ralph Angelo Merced ug Rose Ann Pajo. Hello guys, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta man mo? Okay lang po, Attorney Resi. Feeling great. Opo. Well, unang-una pakilala sa buong sa ato ang mga viewers o kung unsa mo sa inyong banda. Ako, lead vocalist, female lead vocalist po ng banda. Ako is male vocalist sa aming grupo. Huwag nang mag-alala pa kung gusto mo ako, lumapit ka. Huwag na patorpi-torpi pa, minsan tuloy ako naiinip na. Bakit ka ganyan? Puros ligaw tingin ka. Siyempre, Ralph Renos, kahit dugay na ta nagsigig kita anay sa mga events sa Davao City and sa Tibuok, Mindanao, curious sad mi gusto na mo pangutanon kung kano sa bagyo nagsugod ang inyong banda o ganong Corde ang pangalan sa grupo. Actually, nag-start ang among banda March 30 ata to siya. Basta 15 years namin nagtugtog yun, supposedly. Kunya, ang Corde, nganong Corde ang gitawag kay related lang siya sa, siyempre sa as musician. Usually mag-ingon ang kanang ka-musician na usay chord ana, usay chords. Chords. Oo, mao lang among so dito na mo ikuha ang among pangalan sa grupo. Wow, grabe, 15 years na di ay ang grupo and sa sulod anang 15 katuig kung sa ang event or memorable panghitabo siguro na tan-aw niyo dili gyud niyo malimtan ug ang maingon ninyo na big break sa inyong banda. Ang pinaka-memorable sa ako na sa among grupo is siguro katong time na nag-trend me diri sa Davao. And naabot kami sa niabot mo kami sa point na namin impersonate na artist. Yeah, si Freddie Mercury. Kana ang pinakadagdag
dako na break sa mua. Kay sukad atong pag-recognize sa iya ngayon ana siya. Magtumin mas ni saka good sa industry. Syempre karon na pandemya o sa gyud ang entertainment industry nga pinaka naapektuhan giun sa man ninyo pag-atubang. Karon nga panahon, kanang grabe kayo kay kapag isa mi sa mga naapektuhan ba sa mong trabaho gani. Imaw mo gani mong pangadlaw-adlaw. Bread Morning and butter na. Nag-story kami nga usaon na mo ni pagkuan gyud pag kanang mag-survive. So kami nagsabot mi nga mag-provide mi og mga gamit para maka-live stream gyud mi online. Nag-invest mi gamit para maka-stream mi online. Kaluoy sa Ginoo nga medyo okay pod, bago pod ang feedback sa mua. Ana mo na amo ang gikabisiyan jud karon samtang pandemic pa. You stole my heart away. You stole it. You stole my heart away. The only one that stole my heart away. Sa inyong tanaw unsa kaha ang sikreto nganong nidugay ang inyong banda? Sa kuha attorney, naglast siguro ang pinaka number 1 yun na kailangan sa grupo. Disiplina sa sarili, mo na yung pinakauna. Dapat disiplina yun on time, tapos respeto ay taas ang pasensya, kanang usay puntahay dili sa puton ng isa, dili suklan ng pasagdan lang hantod sa mga huwasan. Mo ra yung sikreto jud attorney ka lang. Ang banding sa grupo. Di man na siya matawag ka banda. Walay banding. Tamo ang grupo, attorney, di lang kami as a group lang. Marami na mag-igsuunay ng grupo. Unsa sab ang inyong ginapasalamatan gyud og pagmaayo og unsa pod ang mensahe ninyo sa tanan ninyong mga kabanda og sa mga supporters og fans ng Corda Band? Ako, pasalamat kay ko kay nakailan ako sila. Nako kay nga impact sa akong life kay tungod po sa ila na ko na dalag nakaila sa kuha, dalag ko mga nakaila nga banda, nanoon mi sa Davao, na as grupo, Corde. And dagan po kong natunan sa ila nga mawala, mga wala na ko na nakuha sa una nga. Karon nga na-apply na nako, nakuha na ko sa ila. Message na ko sa ila, attorney nga padayon lang ta sa ato ang ginahimo karon, maski ni mga problema na yung mga misunderstanding. Padayon lang kay maano raman gyapon nato na mga istorya naman. So tamo i-invite sa among live stream siguro mga thrice a week siguro mi. Pwede niyo pong i-type ang KORDE, paki-follow po ng page nami YouTube channel KORDE gihapon. Daghang kaayong salamat Ralph and Rose sa pag-uban ka namo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Stay safe. Salamat attorney Resi. Salamat sa GMA, salamat. Yes, salamat GMA. Salamat sa oportunidad. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga usa ka importanteng ahensya sa gobyerno ang atong makauban. Nga dako kayo ang parte nga ginahimo karon, labi pa nga adunay pandemya. Aron tagaan kita og katin-awan ingon man katubagan sa atong mga pangutana. Atong makauban si Sir Delio Aceron II, ang Acting Regional Vice President sa PhilHealth Region 10. Sir Delio, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo, sir? Yes, magandang umaga sa inyong lahat. It's nice to be with you this morning at magandang umaga sa ating viewers dito sa At Home with GMA Regional TV. Sir Delio, unang-una po ating pag-usapan kung ano po ba ang benepisyo na ibinibigay ng PhilHealth sa kanyang mga benepisyaryo ngayon. Yes, magandang balita po dahil nga po sa bagong batas, Republic Act 11223 or yung Universal Healthcare Law na napirmahan noong February 20, 2019 at nag-take effect ng November 2019, lahat po ng Pilipino ngayon ay meron tayong benepisyo po sa ilalim ng Universal Healthcare. At sinasabi ng bagong batas, dapat po tayo ay rehistrado and siguraduhin po natin na tuloy-tuloy ang ating contributions. And alam niyo po,
malaki ang role ng PhilHealth ngayon panahong pandemya. Kung sakasakaling merong tayong mga mahal sa buhay na magkasakit at ma-ospital, diyan po papasok ang tulong pinansyal po ng PhilHealth. Isa sa mga tanong ngayon, sir, ay ang problema sa bayarin. Kung sakaling magka-COVID-19 ang isang individual, meron po bang maitutulong ang PhilHealth? Yan, tama nga dahil nga panahon ng pandemya. Kung sakasakali po meron tayong member o yung kanyang qualified dependent, ang qualified dependent niya pong pwedeng makagamit ng benepisyo ay ang kanyang legal na asawa na hindi member ng programa at lahat ng anak 20 anyos pababa, walang asawa at walang trabaho. Sa ating COVID-19 benefit packages po sa PhilHealth, covered po natin ang RT-PCR swab test, 3,409 sa lahat ng accredited hospital at diagnostic laboratories. At kung sakasakaling meron tayong kababayan na magkasakit, nag-COVID at dahil sa pneumonia, positive po siya sa COVID, meron tayong mild case rate package pneumonia na sa 43,000 pesos po yan. Kung moderate pneumonia, nasa 133,000 ang dapat ibawas sa total hospital bill. Pag ang kanyang final diagnosis naman ay severe pneumonia, nasa 333,000 po yan. And then pag sinabing critical pneumonia, 786,000 pesos ang ating ibabawas sa total hospital bill. Pag sinabi po kasing case rate package ng PhilHealth, sa amount na yan, kasama na po dyan yung bayad sa kwarto, drugs and medicines, extra laboratories, at portion po ng professional fees. Sir Delio, sa mga nabanggit niyo pong packages, yan po ba ang mga limit sa pwedeng ma-avail ng ating mga kapuso na nagkasakit? Yes, yan ang ating case rate package. Yan po yung naset na amount. And ini-empower natin ating members para alam nyo po. Ang general rule po dyan, for yung total hospital bill, then ililess ang ating PhilHealth case rate package. And then kung sakasakali merong excess po doon, yun po nagiging out of pocket or nakukover ng private HMOs. Pero sir, sino-sino po ba ang mga eligible sa mga packages natin? Magiging batayan po ba ang contribution ng isang miyembro? Yan, magandang tanong yan. Sabi ko nga, basta ikaw ay Pilipino, kasali ka sa programa. Pero mahalaga na ikaw ay rehistrado. So dapat mag-fill up ka ng PhilHealth Membership Registration Form o yung PMRF. Then pwede niyo pong i-declare ang inyong qualified dependents na banggit ko kanina, legal na asawa na hindi miyembro ng programa. Lahat ng anak 20 anyos pababa, walang asawa at walang trabaho. And sa loob ng isang taon, ang general rule po natin dyan ayon sa batas, 90 days hospitalization benefit allowance, 45 days non-exclusive sa member, and another 45 days to be shared by the declared qualified dependents. And kung ikaw ay bagong miyembro, make sure lang na kung magkano ang iyong monthly income, doon nakabase ang iyong premium na babayaran. At kung ikaw naman po ay dati ng miyembro ng PhilHealth, siguraduhin niyo po na aktibo ang inyong membership at tuloy-tuloy po ang pagbabayad. Siguraduhin walang butas mula November 2019 to present. Sir Delio, para po sa kaalaman ng ating mga kapuso, ano po ba ang magiging proseso upang ma-avail po nila ang mga nasabing programa? Ano-ano po ba ang mga papeles na dapat nating ihanda? Yes, oo. Kasi pagpasok pa lang ng ating pasyente, dapat yung mga kamag-anak, alamin ka agad, sabihin ka agad doon sa PhilHealth clerk doon na ang itong pasyente nito ay member at i-check nila sa member portal yan. Yung member portal, pinahiram natin ang ating database sa ating partner hospitals, private at government. And then pag na-check nila dyan, si Juan de la Cruz ay miyembro, then dapat doon ayusin na yung mga forms para po kung sakasakaling kung ano ang magiging final diagnosis ng attending doctor, yun po ay may corresponding amount na case rate package na dapat ibawas sa total hospital bill. Lastly sir, PhilHealth Region 10, bukas po ba para sa ating mga kapusong nangangailangan dito sa Northern Mindanao? Yes, ang PhilHealth po, kami pong lahat ay public health workers. Bukas po ang ating opisina, Mondays to Fridays, 8 to 5. And napakalaga na tayo po ay rehistrado sa PhilHealth at siguro din natin tuloy-tuloy ang ating pagbabayad. Tandaan po natin, hindi natin alam kailan tayo maaaring magkasakit o maaksidente. Mahalagang tayo po ay miyembro ng PhilHealth para ma-enjoy po natin ang ating PhilHealth benefits kung kinakailangan po. Daghang salamat sa oras og sa pag-eksplikar sa mga programa sa PhilHealth, Sir Delio. Hinaot na mo nga daghan og nahibaw-an ang atong mga kapuso karong buntaga. Amping kanunay, sir. Maraming salamat. Magandang umaga muli. Mga kapuso, chillax lang mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Viral karon ang
social media post ni Aven Benjamin Taupis III kundi nagbuhat kini og maanindot na indoor koi pond. Sayro nato kung paunsa kini gibuhat. Maayong buntag Sir Aven and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon? Hi, good morning. Hi, attorney. I'm good. I'm very good. I'm so happy. Yon, and we're so happy to have you also here this morning. Nako Sir Aven, trending kaayo ka online karon, pinag-uusapan ka ng social media. Kamusta unsay istorya behind aning koi pond nga trending online? Yeah, well, to start with, attorney, unexpected jud kay ni kay nahuman lang ta akong gihimo nga project nga pond aturang Saturday. And then it turned out nga karon pa lang kay niabot na siya niani kada ko. And then wala na jud to kay hobby ra gid unta nako ning aquascaping kay hilig ko kog fish ba. So man na idea sir, like kanusa ka nagsugod mag-aquascape and daghan ba ka na projects even before this one? Attorney, last year pag sugod gid sa pandemic kina ako sa Cebu ato, and then atong lax na gani ang travel dire sa inter-island sa Philippines kay ni ulit na dayon ko atong last year June, and then mo to nga gi-quarantine ko 14 days. Syempre usa man yung buhat sa kwarto, di ba? And then I remember that I still have my fishbowl pa gani ito akong gi-startan nga akong i-arrange ba i-aquascape nako. So the materials needed kinala diri sa palibot. Pag humana sa quarantine, I made this big aquarium, and then muna ta akong i-aquascape, and then it turned out my cousins and my friends loved it. And then kaning cousin ako owner aning house akong gibuhatag pond kay giginahan sila. I thought they were just joking around nga ako lang pa design because they already have their own architect, attorney ba. So mo to nga na flatter ko atong pagka-make kay gipaadto ko nila sa site, and then gipa-design ko nila, and then yeah, dito na nagsugod. Ayun. And karon gani Sir Aven, daghan kaayog naka-appreciate sa imuhang gibuhat, and in fact nag-trending kini online. Kanusa nimo nahibal-an that you were already trending sa social media, and what was your initial reaction? Right after na ako na-post ana nga day kay daghan na din kay og ni-like and then ni-share bisag dili na ako friends sa Facebook, and it's so flattering ba, and then positive sa jud kay ilahang feedback about sa ako ang pond. So yeah. A little background na nahibalaan na mo na ang fresh graduate di ay kayo you took up BS Psychology, right? Yes, But po. napansin namin na you're more on architecture and then design. Paano napunta ng psychology and then to this kind of field, lalo na landscaping or aquascaping? During good college time na ako kay sa high school and before then kay wala jud ko idea about architecture. So maybe siguro if na-expose ko sa akong parents about ana, dili gyud siguro akong padulngan. Magsige pug ingon akong friends lagi nga kanang nabugo ka sa saktong kurso. Aven, nga murag wala man ako nga dili mo, well extra na siguro ni or na then the extra turned out bigger than what I'm into. Grabe gud ang pandemya Sir Aven, no, kasi it lets you discover your attorney. interests, so diba, and your Yes. hobbies. Unsa may imong plans karon na apart from the fact na sikat na gyud ka, do you like to pursue i-develop pa imong knowledge on architecture and design? Well, for now, kay overwhelming jud kay ang feedback sa mga tao. Like, nanawon ta kay plans man gyud supposedly if wala lang gyud ini padayon ang pandemic pa, like kanang if ever dali ra ta to na human ang pandemic, kay nanawon ta other plans which is far from architecture and design. And then karon nga this happened, so especially with this one kay murag dito jud padulong, like so maybe I would take seminars or courses, online courses para lang ma-enhance pa pod kay I'm not a professional one, so daghan pa kayo angay i-improve so ni ana, and then yeah kanang overwhelming pa jud kaayo karon. Yes, and we wish you all the best, Sir Aven, and thank you for teaching us to make the attorney. most out of life. Dagan kayong salamat sa imong panahon. Thank you, attorney. Dagan yung gitawag na tun-an og nahibaw-an gikan kang PhilHealth Region 10 Acting Regional Vice President Delio Aceron II. Usa na dinha ang pagtabang sa PhilHealth ngadto sa mga pasyente
nga naigo og COVID-19. Ug mga kapuso, wala damhan ni Aven Benjamin Talpes III nga daghan ang nakadayeg sa iyahang indoor koi pond. Mao nang karon iya pong ginakonsidera na mas muskwela pa og design ug architecture aron mas mulapad pa ang iyahang kahibalo. Ug mga kapuso, usapod sa mga rason nga nung nagdugay ang bandang Cordoban kay tungod sa ilahang respeto sa matag usa. Mga kapuso, ang na-inspired nga kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Gary Hamel nga a noble purpose inspires sacrifice, stimulates innovation, and encourages perseverance. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapusok. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.